Mga kababayan, mga kapatid, nais ko po munang magbigay po ng video reaction sa ganitong nangangaral. Tingnan natin kung ang aral na ito, ang kanyang ipinapangaral ay naka -tune sa aral at turo ni Kristo. Kasi parang uh, nagkakaroon po ng maling aral ang kanyang itinuturo. Kaya mag obserba po tayo, mag-react lang po tayo sa kanyang itinuturo. Pakinggan po ninyo. Siya, ah, uh, maraming maraming salamat po sa ating lahat. Ito po yung pag-uusapan natin ngayon, no? Okay, so maganda siguro maintindihan natin rightly divide the scripture. Ano ba ang topic natin? Tamang relasyon sa Diyos. Eh, sa tingin niyo ho ba, nasa tama po ba ang relasyon natin sa Diyos? Sa mga nakikinig dito sa YouTube channel, ano? Eh, ano ba ang tamang relasyon sa Diyos, di ba? Sabi ng iba, eh, tama ang relasyon ko sa Diyos kasi, ano eh, sumusunod ako. Sumusunod ako sa utos, no? utos daw utos. O oh, sige pag-usapan natin to. Okay, so common na common to no at Bigyan natin ang pagkakataon ng mga iba makapakinig sa mga bago-bago lang sa channel. Ito no. Uh, sabi sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, study to show thyself approved unto God, yung pag-aaral daw ay rightly dividing the word of truth parang hindi ako naniniwala na kung saan yung sinasalita ba ng Panginoon? Ididibay daw yung salita ng katotohanan? Bakit niya ididibay yan? At ang basahin sa Tagalog, ano ba ang sinasabi dito sa ikalawang Timoteo 2.15? So, babasa po tayo ng Tagalog, ano? Ang sabi po sa Tagalog, basahin natin, pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang dapat ikahiya na gumagamit na gumagamit ng wastong sa salita ng katotohanan. yu po, gagamit po ng wastong salita ng katotohanan. Pero po, parang sa kanya ay i daw yung salita. Ibig sabihin po, kung ating papansin itong mga salin na ito, no? gagamitin pala yung tamang salita, yung wasto. Sa isang salin, basa tayo. Masahin naman natin dito sa is and then ha, para makita natin yung katotohanan. Pagsikapan mong maging karapat-dapat sa Diyos bilang isang manggagawa na walang dapat ikahiya at tapat na nagtuturo ng katotohanan. So ibig sabihin tapat Amay. Ikaw ay hanes, totoo na nagtuturo ng katotohanan. Pero pag ganito ang magtuturo, ide-divide mo yung salita ng Diyos ano, ay parang may kasinungalingan. Kasi binasa naman nga niya sa English version, KJB. O punta natin ang KJB, no So, papalitan natin ito ng KJB. Itong translation na ito. Ano ba sinasabi dito? At palitan natin ng KJB. Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Pag sinabing rightly dividing the word, ganun ba ang ating pagkaunawa na idinidivide o inahati-hati ang salita ng katotohanan? Tandaan po natin, ano ba yung salita? Iba ang pagkaunawa ng taong ito kasi po, may mga salita na hindi maintindihan katulad po nito. Nasa English version siya bumasa. E po mga Pilipino, nung binasa natin ito sa Tagalog, tapat na nagtuturo ng katotohanan. E eh, wala naman pong maitagalog na kusan ay hinati ang salita ng katotohanan. Wala naman po. Bumasa din tayo sa Tagalog ang Biblia. Wala din po. Gagamit na nga po ng wastong salita. Ano pa sa ADB? gumamit na matuwid na salita ng katotohanan. So wala pong paghahati ng salita ng katotohanan. O isa pa, may salin pa tayong makikita sa magandang balita Biblia. Mababasa din natin ito. So puntahan natin yon para magkaroon tayo ng idea at kaalaman. Sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang gawang walang dapat ikaya at tapat na nagtuturo ng katotohanan niyo po tapat na nagtuturo ng katotohanan. Kasi pag ganitong mga version ang binasa ninyo, ay talagang magkakawendang ang inyong isipan at magmamali ang inyong pagtuturo. Kasi bakit mo i-divide ang turo ng Diyos? Yung bang turo ng Diyos, iba ang turo ba sa mga tao? So iisa po, kasi iisa tayong nilikha ng Diyos. Kaya dapat tayo sumunod sa kanyang utos, sa kanyang pamaraan. Eh ngayon, ang kanyang gustong mangyari, i-divide yung salita na sinasabi ng salita ng Diyos. Ay naku po, ay kapahamakan ang mangyayari sa taong ito at doon sa makikinig sa kanya at susunod sa kanyang pamaraan, hindi pala ito pamaranin ng Diyos yung kanyang ituturo. Kung tayo. So, sinong kausap dito? no Si Timoteo. Sino nagsasalita? Si Pablo. So, anong sulat ba ito? Sulat ito ng magpastor at magbishop na po you know? Pati naman nilagdag pa ng salita. Wala naman tayong bababasang pastor si Timoteo. At si Apostol Pablo, hindi naman po siyang tinawag na bishop. Meron bang tinawag na bishop si Apostol Pablo? Si Pablo po ay isang apostol. Yun po, huwag mo dadagdagan. Hindi po siya ginawang bishop. Ano, ano ba ang bishop? Obispo. Ngayon, ito ang pagkaligaw ng mga ngaral na ito. Binabago yung salita na kung saan, na dito pa lang ho sa kanyang ibinigay na talata na nag-uusap daw yung magpastor at magbishop. Bagamat palitan niya ng salita, wala naman tayong makikita mga kapatid na yung sinasabi niya na si uh, Timoteo ay pastor. At bishop naman po si Apostol Pablo. Kaya nga apostol, di apostol po ang tawag siya, hindi po bishop. Yung ginagamit niyang yung salitang iyon, kasi nung halingan, sapagkat yun ay dapat kay Kristo. O babasahin po natin, ano? Punta natin itong sulat po ni Apostol uh, Pedro para maintindihan yung sinasabi niya. Sa 1 Peter 2.25 For you were going astray, like so many sheep, but now you have come back to the shepherd or pastor, or no, and guardian, the bishop of your soul. Sino po yung tinutukoy dito? Okay, translate natin sa Tagalog para malinaw po. Ano? Sabi po dito, sa unang Pedro 225, sapagkat kayo'y gaya ng mga tupang nangaligaw dadapot ngayon ay nangagbalik kayo sa pastor o ob, obispo ng inyong mga kaluluwa. O, oh, di ba? Itong taong ito, ililigaw kayo. Sa kanyang ituturo, nagdadagdag ng na mga salita. E eh, samantalang yung sinabi niya, balikan natin, no? Ano ba sinabi niya? Konting balik ho. At ito sinabi niya? Self-approve unto God yung pag-aaral daw ay rightly dividing the word of truth. So, sinong kausap dito, no? Si, Timoteo. Hmm. Sino nagsasalita? Si Pablo. Hmm. So, anong sulat ba ito? Sulat ito ng magpastor at magbishop. Di ba? Sulat daw ito ng magpastor at magbishop. Samantalang binasa natin, yung bishop at pastor ay kay Kristo. Jesus, ko yan yan. Kaya nga, magbalik kayo. Oh, nangagbalik kayo sa pastor Sinong pastor? Kay Timoteo? Kasi yung bishop o obispo Isa ang salita Ay si Kristo po ang tinutukoy di yan Kasi nga po hindi ito napagkaunawa Ng mga taong walang unawa Sa salita ng Diyos Nakita po ba ninyo? Sapagkat kayo'y gaya Ng mga tupang nangaliligaw Diba? Kaya yung mga tupa Pag walang pastor maliligaw eh, katulad ito. Kung iyan na magiging pastor ninyo, ligaw kayo. Iyan ang katotohanan. Ano? Iyan po ang katotohanan. Ay, tayo, bumabasi, nagre-react tayo. Ang ating pag-react, binasa ko sa kasulatan niya po. Eh, Ay naman naman yung pastor at obispo si na Timoteo at Apostol Pablo. Translate nga natin sa English, you know? Bishop, sinabi niya doon kay Apostol Pablo, shepherd o pastor 'Di ba? Kay Jesus 'yan. Eh ininapat kay Timoteo at kay Apostol Pablo. Nako po, ay eh, nakakalungkot ang mga taong ito. Ikapapahamak na ang kanilang kaluluwa. Basa pa tayo ba sa alin sa Tagalog? Yan po, ano ho? Yung sa Tagalog dito sa isa. Para mas malino po, ano ho? Para tayong mga tupang naligaw noon, pero nakabalik na tayo ngayon sa Panginoon. So, ibig sabihin pala ng pastor, Panginoon. O kay Jesus po yan, na tagapag-alaga at tagapagbantay ng ating buhay. O di ba para hindi nga tayo mapahamak. Tapos, ikapapahamak e, lang tayo ng ganitong mga nagtuturo. Ay eh, bahala kayo. Kung ang inyong pananampalataya ay ganyang aral at turo na dinidivide yung salita. Ay, bahala kayo. no Ako lang nagre-react kung paniniwalaan nyo yung aral ni Kristo, ay doon tayo. Eh, pero kung sa aral ng taong ito, ay hindi ako makikinig dito. Hindi ako susunod sa kanyang inaaral. Nagre-react lang ako. Pagpatuloy tayo. Mm. Ganon ha. So, pero nabanggit dito ni Pablo na yun truth. Kasi yun truth dito, salita ng Diyos eh. Ano ko? Yun daw truth, salita ng Diyos. Ang truth, katotohanan. Translate ulit natin sa Tagalog, ano? parang hindi ito nakakaunawa ng salita ng Diyos, ano? O basahin natin sa Tagalog, yan ho, salita ng katotohanan. Yung sinasabi niya daw, ay eh, ano, balikan nga atin uli ng konti ang kanyang sinabi. So, sulat ito ng magpastor at magbishop. Hmm. Ganon, ha? So, pero nabanggit dito ni Pablo na yung truth. Kasi yung truth dito, salita ng Diyos eh. Ayun, Truth, salita daw ng Diyos. Hindi po. Salita ng katotohanan. Yung truth, katotohanan. Okay. Eh. Uh, mahalaga daw yung dinidivide yung scripture. Din Yan, mahalaga daw yung dinidivide. Eh, sila nang didivide. Pero ang Diyos, hindi niya ididibad yung kanyang salita. Kung ano yung sinalita ng Diyos kay Apostol Pablo, kay Timoteo, kay Pedro o sa mga alagad niya, hindi yung ba madidivide, mga kapatid. Wala hong pagdidivide sa salita ng katotohanan. Kung ano yung katotohanan, kaya nga si Kristo ang nagsasalita na na mula sa Ama. Hindi yung mababago. Ay katulad nito, ay ibang Kristo ang kanilang sinusundan. Hindi ba yung word? Oh, at ayon sa Greek, ang salitang rightly dividing ay kinuha sa word na orthotomeo. May, <laughs> May pag-Greek pa siya eh. eh. translate mo na lang sa Tagalog. Hindi mo maiintindihan yan kahit basahin mo sa Greek. Tapos pag binabasa mo sa Greek, i-Englishin eh, mo, tatagalogin mo. Hindi eh, di ganun din lumalabas. Pag-Greek pa siya, no? Meaning to dissect. Dinadissect dapat ang salita ng Diyos, mga kapatid. Ngayon, sa tuwing kailan ba tayo nagdi-divide ng scripture? Sabi diyan, kapag... Ulitin natin, kailan daw nagdi-divide ng scriptures? Patuloy tayo. Pag salvation o usapang relasyon sa Diyos ang issue, dapat natin gamitan ng rightly dividing the scripture. Kasi nga, ang Biblia, taktong tao kasi tinutukoy dito eh. Uh, Hudyo, uh, Hentil, at mga Kristiyano. Pasin oh. po ninyo no, sa kanyang pagtuturo. May tatlong tao daw ang tinutukoy. Hintil, hudyo at Kristiyano. Yung bang yung tinutukoy niya, di ba't mga tao yun? Iisa yun. Di ba't may mga hujung Kristiyano, may mga Hintil na Kristiyano, bakit niya i-divide? Yan ang nakakalungkot, ano? Eh dalawa lang naman ang pupuntahan ng tao. Pwede sa kapahamakan at sa buhay na wala hanggan. Ay bakit pa i-divide pati tao? Itong mga tao ng ito hindi nakakaunawa itong mga ngaral nito. Bakit? Sa halip na magkaroon ng tamang aral mula kay Kristo, gumagawa ng sariling kaisipan na aral mula sa kanila. Sila din na mapapahamak later on. Bakit? Eh kasi sa halip na yung salita ng Diyos ay mula sa Ama, ay ididibide pa niya. Para bang sinabi sa, parang sinabi ng Diyos yung sa Hudyo lamang para sa mga Hintil at sa mga Kristiyano. Ay parang ganun ang salita ng Diyos. Ay hindi po ganun. Kung susundin ng mga Kristiyano o ng mga Hudyo o mga Hintil ang salita ng Diyos, ay hindi yung mapapahamak. Ay para sa Kanya, ay ang salita ng Diyos. Kasi hindi lahat ng sinasabi sa Bible tayong kausap katamuhan. Um, hindi daw daw lahat ng sinasabi sa Bible ay tayong lahat. Abay, para nga sa tao lahat ho, ang salita ng Diyos, hindi ho para sa iba't iba. Ang gusto nga ng Diyos, magkaroon ng kaligtasan ang lahat ng tao. Di ba? Iyan ang gusto, nais nice ng Diyos. Ang nais nice ng Diyos ay maligtas ang lahat ng tao. So na yan, ang Biblia po ay 75% po di yan. Kausap po diyan mga Hujo. Pansin po ninyo, 75% daw ay kausap ay eh, mga hudyo, Saan na ako yung ganung mga pangusap? Oh. Eh, ang Biblia ho kasi, ang Biblia ho ay eh, sulat ho ng mga hudyo yan eh, nung dinistribute sa... Alam niyo, nung ginawa kasi, no, nang nangyari in history ng ating mundo, history of literature na yung Biblia na yan ay mula Genesis hanggang Malakay tinago ng mga Hudyo no Teka mo na anong ebidensya mo na tinago yan ng mga Hudyo Kung tinago yan di hindi natin nababasa hanggang ngayon Kalokohan itong sinasabi niya na wala pong ganun na itinago yan Siya po ang nagbibigay ng maling impormasyon sa atin ano kaya lahat na magsasubscribe sa channel na ito ay para bang umaagri kayo sa kanyang pagtuturo na kung ay dinidivide yung salita ng Diyos. Oh. Ang Biblia talaga, originally, Old Testament books. Oh. Kasino sumulat, mga Hudyo, para kanino sa mga Hudyo. Oh. Ngayon nga lang, nung dumating ng mga panahon ng mga apostol, eh, ano ba yung mga apostol? Di ba, hudyo rin yun. O. Oh. Nung dumating si Jesus Christ, nabuksan ang kaisipan nila, eh, nung nakakit na si Kristo sa langit, lahat ng mga kasulatan nila ay isinama dun sa Old Testament books. At tinawag nila itong scripture. O. Oh. So, ibig sabihin mga kapatid, yung mga sulat ni Pablo, sulat ni Santiago, sulat ni, ni Juan, ni Pedro, eh, lahat yun yung mga hujuy eh. Pansin po ninyo, yun ang sinasabi niya, na yung mga mensahe mula doon sa mga binanggit niya na mga tao, mula kay Pedro, kay Santiago, kay Juan, para lang daw sa mga Hujo lang yung salitang iyon. Tandaan po ninyo, hindi ganun ang pagdi-divide kasi nga yung mensahe na mula sa mga propeta na magaganap yung kapanahonan ni Jesus Christ, paano natin maiintindihan kung hindi rin tayo magkakaroon ng pangunawa, totoo yung mensahe sa mga judyo ay tayo? Sino ba yung kinikilala natin Diyos? Di ba yung Diyos din nila? Ibig sabihin ba, ha? hahatiin mo na rin yung Diyos? kasi i mo yung kanyang salita. Hindi po ganun. Kasi ang kanyang pagkaunawa, yung mga salita at minsahe ng Diyos o aral at turo at utos ng Diyos para lang daw sa mga Hudyo. Parang ganun lumalabas eh. Magpatuloy. Oo. Uh, at ang kinakausap doon ay mga kapwa din nila Hudyo at mga may alam din sa kautosan. Ngayon, ang maganda lang kasi naisingit tayo mga hentil. Mayroong sinulat para sa ating mga hentil. Okay. Ito ay usapang relasyon sa Diyos. Ha? Kasi ang motibo kasi kung bakit dinistribute yon sa buong mundo, tung Bible na to for doctrine purposes. Kaya nga lang, hindi na divide ang scripture eh. Ayan na naman po, binanggit na naman, i-divide. Bakit i-divide? Kaya yung mensahe ng Diyos, hindi pwede i-divide. Kasi ito ang sinasabi doon sa mga Hebreo. No? Kasi ang unang lahi po ay mula sa Hebreo, doon nagkaroon po ng mga lahing Israel at mga Hudyo. Kaya kung babasahin po natin itong aklat po ng Hebreo, no? puntahan po natin Hebreo 1.1. Ang Diyos sa na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at iba't ibang paraan sa pamagitan ng mga propeta. So malinaw po. So magkaroon man ng iba't ibang panahon, yung sinasalita ng Panginoon hindi yun nababago. Kaya po yung salita ng Diyos ano pumipili ang Diyos ng propeta para sabihin doon. Kung inong sinabi kay Daniel, kay Ezekiel, kay propeta Isaiah, kay Malakias, iisa naman ho yun Hindi man mababago, hindi man nadidivide eh. Ewan ko sa kataong ito, no? Balikan natin ito. Ang nangyari, pagdating sa relasyon sa Diyos, eh, walang nagsabi sa atin na ano, na uh, ano, pagrelasyon sa Diyos, basayan nyo kay Pablo, kasi tayo mga hintil kausap. Dun, hindi naging ganun. Hindi ganun ang ginawa ng mga nagtuturo ng Biblia, no? O, lalo na yung panahon ng Dark Ages, panahon ng Roman Catholicism, na walang ibang Bible nung araw kundi Latin. Oh, Latin Vulgate. Halos dalawang taon tayo na disibe eh, nangyari. Ano madidisib tayo? E tayo ay sumulpot lang nitong 90s. Kung ikay 90s pinanganak. Ano nga? Ang nadisib di yan, ah, yung walang pangkaunawa. eh, huwag may dadami yung panahon natin ngayon. E tayo, hindi madidisib dahil may isip na tayo ngayon. Marunong na tayong mag-desisyon sa ating Ah, umuhay. Ang problema lang talaga, nadidisip ang mga tao dahil hindi nagbabasa ng kasulatan. Kaya nga dapat, hindi ito ganitong isang nangangaral ay para palabuin ang aral at turo ni Kristo. Ipalinaw sa mga nakikinig. Pagdating sa usapang relasyon sa Diyos, hindi tayo sinabi na, O, i-divide yung scripture kasi ang kami... Ano? Pagdating daw sa usapang relasyon sa Diyos, hindi raw Sinabihan na i-divide ang scripture? Wala naman ganun eh. Ang gusto ka ng Diyos, di ba? Turuan tayo na mahalin ang Diyos ng buong puso, isip, buong lakas at kaluluwa. O di ba tinuturo nga ni Kristo yun? Yun ang itinuturo ni Kristo. Mga hudyo, iba ang relasyon namin sa Diyos. Ang relasyon namin sa Diyos, kailangan namin sumunod sa kautusan ang tinuturoan doon mga Israel. Eh pero tayo sa panahon natin ngayon, dumating si Kristo, o oh, di ba ay sa panahon natin ngayon. Hindi ka na madidisip kasi meron ng kasulatan na dapat basahin. As na-record maraming beses sa Bible yung buhay ni Moses. Oh. Well, eh siyempre, mababasa mo sa lumang tipan bago sasabihin mo kanina na itago. Eh kasi nungaling yung sinasabi mo. Pa, nakapagsabi sa atin ng ganun. Basta distribute lang yung Bible. Walang, walang ganoon eh. Oh. Eh yung mga sinaunang Kristiyano, mga 15th century, is nagising. At isa nga sa nagising. Ano? Kristiyano doon yung 15th century? Ay nung dumating nga si Kristo, na ang dami na nang nagising. Ano yung sabihin mo nung 15th century lang nagising? Sina Pablo ba hindi nagising? I inuusig nga ni Apostol Pablo ang Iglesia? O di ba't nagising siya nung nagkaroon ng encounter si na Jesus Christ at si Apostol Pablo? O di ba? 15th na ba yun? <laughs> o ba? Liloloko kayo ng taong itong mga ngaral na ito. Si Martin Luther, na ay kailangan pala natin mag-divide ng scripture. Aba, do pala niya nalaman kay uh, Martin Luther. Si Luther po, ano, ay isang bagay na pinag-usig niya ang mga Israel. Pinagpapatay pa nga niya. Ito talaga parang ugali ni, ni Luther, ano? Kasi tayo pala mga hentil, we are justified by faith. Huh? Na-justified daw tayo by faith. Sino ang inong tinuruan ng na-justify sila para sa kanilang pananampalataya? Di ba't nagturo si Juan sa pananampalataya? O, oh. tinuturoan tayo sa pamagitan ng Ebanghelyo ni Kristo nagturo si Kristo ng pananampalataya. Kaya anong sabi niya? Ulitin nga natin. At isa nga sa nagising si Martin Luther, na ay eh, kailangan pala natin mag-divide ng scripture. Hmm. Si Martin Luther daw ang nagising para i-divide daw ang scripture. Ay siya nga ang nagpapatay sa maraming mga hudyo. Itong taong ito, hindi kilala si Martin Luther. Ano? Hindi napaka matinding uh, persecutor ang taong ito sa panahon ng mga Hudyo. Pinagpapatay pa nga niya. Tapos pa itong taong ito, kampi yata kay Martin Luther, maging gusto yata, maging kaisa. Kasi tayo pala mga hentil, we are justified by faith. Alam mo po, ang justified by faith, hindi lang po ang, alin ba nauna, hudyo o hintil? Di ba nauna ang hudyo? Sila ang unang tinuruan. Tinuruan si Apostol Pablo, ng pananampalataya. Kaya nagtuturo si Apostol Pablo. Na mo, sa hintil ang na-justify, nauna muna ang mga Hudyo, ang mga Israel. At nakarating sa atin nung ipinangaral ni Apostol Pablo. Oh. Ayun na nangyari. Hindi tayo nag-divide ng scripture. Ano? Ito talagang tama ito. Huwag, huwag, po kayo maniniwala na eh, dinidivide ang salita ng katotohanan siya ang nagdi-divide dito. Okay, so ang pag-usapan natin kung relasyon nilang sa Diyos, ano ba yung pinaka-basic? O, oh, eh yung gospel sa ating mga hintil, eto ho talaga eh. Ano ba ang gospel daw para sa mga hintil? Ang gospel, yan ay para sa lahat ng tao. Hindi lang po sa, sa mga hintil. O basahin natin, ano? Ano ba sinasabi doon sa, nung ipinangaral ni Jesus? Puntahan natin yon no? Oh, Marcos 1.1 para maintindihan natin. No? Oh. <laughs> Hindi niya naiintindihan yung Ibanghelyo. O oh, ito, basahin natin para maintindihan lang ng mga nakikinig. Ang pasimula ng Ibanghelyo ni Kristo, ang anak ng Diyos. Yun. Yung Ibanghelyo ni Heso Kristo, saan siya unang nangaral? Sa mga hintil ba? Kasi sinasabi dito eh, sa mga hintil daw. O, balikan natin na konti eh, kanyang sinabi. Ayun eh, na nangyari. Hindi tayo nag-divide ng scripture. Okay, so ang pag-usapan natin kung relasyon nilang sa Diyos, ano ba yung pinaka-basic? O, eh yung gospel sa ating mga hintil, eto ho talaga eh. gospel daw para sa mga hintil. Ang gospel sa lahat ng tao. Si Kristo po ay nangaral ng Ebanghelyo unang-una sa mga Hudyo, sa mga Israelita. At nakarating sa atin ang Ebanghelyo nung ipinangaral ni Apostol Pablo para makarinig din ang mga hintil. Hindi ito nakakaunawa. <laughs> Tulit tayo. Sabi rito, no, for it is by grace you have been saved through faith. And this not from yourselves, it is the gift give a gift of God, not by works, so that no one can boast. O oh, NIV version tong kinuwa ko. So sabi dyan, no, for it is by grace. Oh, naawa lang o oh, regalo lang daw ang alin. Kung bakit tayo daw ay, sabi dito, no, kung bakit tayo ay naligtas, save. You have been saved by grace. Regalo lang daw. Kapag sinabing grace, no, i-paraphrase na natin, ang grace po ay regalo. Sa madaling salita, regalo. kaya, yeah. iliwanag din natin. Ang sabi niya, yun daw grace, regalo. Pinapa Pinapaparaphrase niya, no? Malaysia. Bakit? For it is by grace. Eh, ibig sabihin, ko yun sa grace, hindi yung regalo. Tumutuko yun kay Kristo. Kapag itong Kristong ito ay dapat nating malaman, siya yung magliligtas sa pamagitan ng iyong pananampalataya. Iyon, malinaw naman po eh. For it is by grace sa pamagitan ni Kristo naligtas tayo kung tayo may pananampalataya. Ganun dapat ipaliwanag papalta ng ibang salita o pangunawa na yung grace daw ay regalo. Paano ka tatanggap ng regalo kung walang magbibigay sa iyo? At yung regalo ngayon, ang katibaya na ililigtas ka, na magliligtas sa iyo. Yung iniregalo kasi po, ganito yan. Kasi hindi natin naiintindihan. Inililiteral parang ikaw ay nagbigay at yung tumangga parang ganun ang situation hindi po ganun ang explanation o tingnan natin ang kanyang explanation tingnan natin anong pagkakaiba kasi mali ang ganung pag-interpret pakinggan natin pa masyado nagiging ano eh jargon at gasgas yung word na grace at biyaya eh na tumo ha gasgas na daw yung grace hindi pwedeng magasgas kasi si Kristo ang tinutukoy na grace o na lang, regalo na Oh. Ang sabi diyan, dahil sa regalo ng... Ano? ng no Ano? Dahil sa regalo ng ano? Diyos, tayo ay naligtas. Mali. Dahil sa regalo ng Diyos. Dahil kay Kristo, naligtas tayo. Yun ang dapat paliwanag diyan. Eh, anong iririgalo ng Diyos? Mag-isip kayo, anong regalo? O di ba? Ano regalo ng Diyos? Kaya yung si Kristo ang tinutukoy dyan na magliligtas sa atin kung may pananampalataya ka. Tuloy natin. Oh. Sa so, pamamagitan daw ng ano, true faith, yung faith dito, ito yung pagtanggap mo sa regalo. Hello? <laughs> pagtanggap daw sa regalo. Malay, Pananampalataya mo at pagsunod kay Kristo. Kasi hindi ka pwedeng maligtas kung wala kang pagsunod kay Kristo. Kasi sinasabi kasi ni Kristo ito. Ha? No? puntahan natin yung sinasabi sa Mateo 11, uh, 29 to 30. Ano, puntahan natin yon para alam ninyo ang sinasabi ng kasulatan. O, ito, basahin natin ha. Pasanin niyo ang aking pamatok sa ibang salin para maganda. no Sabi po dito, no? Ayan, no? Sundin niyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin. Sabi ni Kristo, dahil mabait ako at mababang loob, makakapagpahinga kayo. Dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking ipinapagawa. So yun po yun. Kapag may pananampalataya ka kay Kristo, kailangan mong sumunod sa kanyang mga utos. Eh ngayon, si Kristo yung tinutukoy na grace. Tapos, magkakaroon ka ng kalitaasan kung susunod ka. Kung may pananampalataya ka. Kasi kung wala kang pananampalataya, wala kang pagsunod. So, hindi ka maliligtas. ang kanyang paliwanag, tingnan natin. Oh. Alin yung tinanggap mong regalo? Yung kaligtasan. Ano daw yung tinanggap na regalo? Ang tinanggap mo, yung aral at turo ni Kristo. Nung ikaw ay sumampalataya sa kanya, ikaw ay sumunod sa kanyang mga utos. Di ba't ito ang sinabi niya, no? Sundin ninyo ang mga utos ko. Oh, Balikan pa natin yung 28. O, lumapit kayo sa akin, kayong lahat ang nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, ibang salin. Magsiparito kayo, o magseparito sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigitan luha at kay aking pagpapahingahin. O salin pa, sa ibang salin, basa din tayo, no? Lumapit kayo sa akin kayong lahat ng lulupay-pay at lubhang nabibigatan at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Eh ngayon, pag lumapit ka ba, basta gano'n na lang ang tinanggap mo, ligtas ka na. Wala bang magaganap na pagsunod kay Kristo? Kasi pag walang pagganap na pagsunod sa mga pamara ni Kristo, wala yung kaligtasan. Oo. Oh. Yun In, din totoo sinasabi rito. Na ang kaligtasan pala ay regalo lang ng Diyos ang gag ano daw? Regalo lang daw ng Diyos ang kaligtasan. Maliligtas ka kung marunong kang sumunod sa utos ni Kristo. Ayun nga may kapahingahan na nga ho eh. Eh di ba? Kung marunong kang lumapit sa kanya at sumunod sa kanyang mga utos, o di ba? Malinaw naman po ito. Binabasa natin sa iba't ibang salin. Sundin ninyo ang mga utos ko. Ngayon, kung iyong grace si Kristo at wala kang pananampalataya sa Kanya, ay wala kang pagsunod na magaganap talaga sa Kanya. Kaya sinasabi mo yung regalo. Ano ba yung regalo kung literal? Di ba't pag niregaluhan ka, gagamitin mo, isusuot mo? O di ba gagawin ka? Ano yon? Tinanggap mo, pababayaan mo na lamang? Kasi eh, ligtas na ako, ganun ba yon? Eh, maling ganung konsepto, maling ganong kaisipan. Kasi pag miniragaluhan ka, ah, hindi mo na I-display mo lang ba sa kung saan bagay? Siyempre kagamitin mo. Di ba? Yun ang ibig sabihin dito, huwag mong bibigyan ng maling pag interpret dito sa Ephesians 2.8.9. Palay pa natin. Gawin mo lang ay tanggapin mo sa pamamagitan ng pananampalataya. Tanggapin lang daw sa pananampalataya. Kasi nga, kung ikay may pananampalataya, meron kang gagawin. O, di ba? O, tanggapin mo na daw, libre eh. O, halimbawa, regalo, literal, binigay sa iyo, tinanggap mo. O, sige, wala ka nang gagawin eh. O, yun, pababayaan mo na lang yung regalo. Iba itong tumanggap na regalo. Hindi ina-appreciate Basta tinanggap. Kasi wala na daw gagawin eh. Edy, eh hahayaan na lang yung tinanggap na regalo. Mali ang interpretation ng taong ito. Ano? Hindi mo rin pwedeng pagmalaki ang pananampalataya mo dahil kasi nga, eh, ito lang na... Alam mo po, di ba pag nga uh, ikaw mayroong regalo, ipinagmamalaki, oh, ito regalo sa akin, ang ganda. O, oh, di ba? Ipinagmamalaki yun, hindi mo pwedeng hindi pagmamalaki. Sino ba dito ang regaluhan? Di ba pag kayo uh, niregaluhan, sa literal ha hindi display pa yan sa social media o oh, ito mga natanggap ko di ba maraming mga tahong ganun na kung sana ina-appreciate yung mga regalong tinanggap sa kanya pinagmamalaki pa nga ito ayaw para bang ayaw na ipagmalaki na siya ililigtas ng Panginoon o di ba kapag ika'y nakatanggap ng kaligtasan hindi mo pwede bang ibahagi sa iba At wala ka nang gagawin eh para sa kanya wala daw gagawin. <laughs> Ay nakakaawa naman ng mga taong ito na bigyan ng biyaya ng Diyos ng kaligtasan, hindi mo ba pwedeng ibahagi sa iba? Kailangan mong ibahagi yan sa iba. 'Di ba? tayo. Man yung ano mo eh, yung way mo para tanggapin ng regalo. 'Di ba? O pangdudta katanggap kayo ng regalo, 'di ba? 'Di ba inaabot nyo? Nakakita na ba kayo ng inaabot nyo. Mali ang konsepto, no? Ang nagbibigay ng regalo, ang Diyos. Parang kinukompare sa literal na tao. Ang tao, binibigay ng regalo ang kapwa-tao. Hindi ganun. Balikan natin ng konti. Ang kanya sinabi na. Gawin mo lang ay tanggapin mo sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi mo rin pwedeng pagmalaki ang pananampalataya mo dahil kasi nga, eh, ito lang naman yung, ano mo, eh, yung way mo para tanggapin ng regalo. 'di ba? O pang nakatanggap kayo ng regalo, 'di ba? 'Di ba inaabot nyo? Na mali man ito mo. Pag nakaw daw nakatanggap ng regalo, nakatanggap ka, iaabot mo. Hindi. Pag ikaw ay nakatanggap ng regalo, kukunin mo. O tatanggapin mo. Kanino? Doon sa nagbigay. Pero tao, hindi pwede magbigay. Ang Diyos ang nagbibigay kapag ganitong usapan, spiritual. Ang Diyos ang nagbibigay, hindi tao. Nakita na ba kayo ng tumanggap ng regalo na sinabi? Sige, lagay mo na lang dyan. Pakilagay sa lamesa. O eh, baba mo na lang. Hindi. Nota mo, mali ang kanyang konsepto. O, siya na magbibigay mag na halimbawa. Kapag nga binigyan ka ng regalo, eh, hindi mo ba nakahayaan na lang doon? Hindi mo pwedeng uh, wala ka nang gagawin. Kasi yung sila sabi niya, wala ka nang gagawin. Eh, eh siya na rin nag nagkamali ng example na kung saan halim, naghalimbawa na kung saan siya'y binigyan ay eh, wala ka na bang gagawin? O, parang gano'n, di ba? O, di ba't may gagawin? Niya, appreciate. Kukunin mo yung regalo. O, kukunin. O, may gagawin ka. Gagalaw ka. Kikilos ka. You must do. Gagalaw, kukunin. May gagawin ka. O, di ba? Kaya pag sinabi ito ang kaligtasang inaalok sa atin, abay, may gagawin ka. Kukunin mo para sa kanya ay eh, wala na daw gagawin, di ba? Yun yung faith. Di ba? Kaya nga ang nakalagay nga dyan, ang pagtanggap ng regalo o yung natanggap mo yung kaligtasan ay hindi sa yung sarili. And this not from yourselves. Oh, ang tanong. Hindi nga sa sarili mo yung kaligtasan. Sino nagbigay? Ang tanong. Di ba ang Diyos? It is the gift of God. Malinaw. You know, Kaya, gift of God. Anong gagawin mo sa faith? Hindi e kaya nga ang faith pagsunod. Kailangan nyo ang faith walang gagawin. Iyan ang kanyang paniniwala. Hmm. Iba eh, no? Pag daw naligtas, meron pa raw dapat gawin eh. Otimo. mo? Yung kaligtasan, gagawin mo talaga. Iwo-workout mo yon. Hindi ka ba magbabahagi? Hindi mo ipagmamalaki? O ligtas ako. Gusto mo rin ba ng ganito? Di ba, misa, pag binigyan ng mga regalo, eh, misa, gusto mo mga bigyan yung iba? Para sa kanya, ayaw. Solohin na lang niya. Eh, regalo na nga ang kaligtasan. May gagawin ka pa. Kasi yun. Di ba? Nata mo. Regalo na daw yung kaligtasan. Wala na daw gagawin. Ano daw klase yun? Ay, syempre. Anong gagawin mo doon sa regalo? Hahayaan mo na ba? i mo na ba? Yung kanina explanation mo. ba? Diba? Ayaw mo nga nga hayaan eh. Ah, diba? Ganun din yun. Iwa-work mo pa rin. Kasi lumalabas niyan, ang tagapagligtas mo, dalawa. O, dalawa ang tagapagligtas mo. Si oh, ikaw na nag-iimbento niya na dalawa. Oh, sabihin natin dalawa nga. Di ba't yung nagbigay, yung ama? Kung hindi ibinigay ng ama, hindi ka maliligtas. At kung hindi ka rin sasampalataya doon sa ibinigay ng ama, hindi ka rin maliligtas. Kasi ano sinasabi doon sa 14, one uh, 1 ng 1. O, puntahan natin, no? Meron ako ditong uh, version na pwede natin basahin. <laughs> hindi pala nito nalalaman ang ganitong kasulatan. O, naka, nakalagay po. O, basahin natin. Huwag magalimihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Ilan ang pananampalataya? Ilan ang faith na tinutukoy dyan? O palta natin ang version, ano? Ito, basahin po natin sa John 14.1 Don't let your heart be troubled. Believe in God. Believe in me. O ilan ba ang ating sasampalatayanan? maniniwala ka doon sa ama, sasampalataya ka rin sa anak. O di ba dalawa? O ngayon ang kanya sinasabi. Pakinggan natin ano. O muli natin translate ito sa Tagalog. Anong sinasabi sa Tagalog? Huwag magalimihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya kayo sa akin. Ilan ang faith? Faith sa ama. Faith din sa kanyang anak. Eh sa kanya. Parang ayaw yung paniwalaan. Balikan natin ng konti. Yung kanyang sinabi. Iba eh, no? Pag daw naligtas, meron pa raw dapat gawin ni Eh, e, regalo na nga ang kaligtasan, may gagawin ka pa. kasi yun? Diba? Kasi lumalabas niyan, ang tagapagligtas mo, dalawa. Di ba tama naman yun? Dalawa ang tagapagligtas mo. Si Kristo, ang tagapagligtas mo, Uh, dahil sinasabi mo sa sarili mo na meron ka rin dapat gawin para maligtas, da ikaw rin tagapagligtas. Ay, mali, so, mali ang konsepte mo. Yung ang gagawin mo, sumampalataya para maligtas ka. Kanino ka sasampalataya? Doon sa ama at sa anak. Ayan ang sinasabi dito sa sulat ni Juan. Kailangan sumampalataya tayo sa Diyos. Have faith in God. Have faith in me. O, daba naman po. At ikaw, kung hindi mo gagawin yun, hindi mo i-work out yung faith sa Diyos at sa anak, wala kang kaligtasan kasi yan. Kaya nga huwag magalumihanan ng ating puso eh. Akala nga natin, isa lang ang tagapagligtas si Kristo lang. Pati yung amang nagbigay ng autoridad kay Kristo na kailangan sumampalataya kay Kristo, sabi ng ama, kailangan sumampalataya din tayo sa Diyos, sabi ng anak. Kaya ang pananampalataya natin sa ama at sa anak, may kaligtasan yun. Diba? Patuloy tayo. Dalawang yung tagapagligtas. Eh tama naman po. Ang ama, tagapagligtas. Yung anak, tagapagligtas. At ikaw, ang gagawin mo, i workout mo yung iyong pananampalataya. Kasi may utos ang ama na dapat natin sundin. Na itinuturo ni Kristo na yung kautosang yun na dapat nating sundin na sinasabi ni Kristo, kayo ay sumunod sa akin. Diba? Sinasabi niya ito. Ulitin natin, anho. Ito ang sinasabi ni Jesus. O, puntahan natin ito. Pansanin ninyo ang aking pamatok at mag aral kayo sa akin. Sa ibang salin, di ba? Ano sabi po diyan? Sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin. Kaya nga mag-aaral tayo kay Kristo dahil meron siyang ituturo para tayo magkaroon ng ganap na kaligtasan. Magpatuloy tayo sa video reaction. Eh ayon sa Bible, ang kaligtasan, ang tagapagligtas ay si Kristo. Para sa kanya, ang kaligtasan ay si Kristo. Hindi niya isinasama ang Ama. Eh, eh, ngayon, tanong, sino ka? Sino ka? Ay eh, para sa mga sa Ama at sa anak. Hmm. Who you? <laughs> sino ka para iligtas mo sarili mo? Ha? Huh? ay Eh sinasabi nga kung hindi natin gagawin, paano natin ililigtas sa ating sarili? kung wala kang gagawin. Kung wala kang gagawin, hindi ka maliligtas. So hindi mo pwedeng dagdagan ng works ang ang ang, ang ano eh, ang regalo eh. Ano? Hindi raw pwedeng dagdagan ang works yung regalo. Paano mo gagamitin yung regalo kung wala kang works? Sige nga, patunayan mo. Para sa inyo, wala ka nang gagawin. Yung regalong yun, basta tinanggap mo, yun na lang, hindi mo bubuksan. Tama ba? hindi mo yung workout eh. Kasi wala ka nang gagawin eh. Basta tinanggap mo yon yun na yun. Hindi mo alam kung anong laman noong regalong binigay sa'yo. Kasi pag uh, dinagdagan mo yon hindi na, hindi na libre yon Binayaran mo na yon Hindi... Ano yun? Wala nga bayad eh. Ibinigay na nga sa'yo. Bakit mo babayaran? Ang gagawin mo, buksan yung regalo para malaman mo. Para ma-appreciate mo, matuwa ka. Diba? ba? Ganun ang pagtanggap ng regalo. May gagawin ka, bubuksan mo, titingnan mo kung anong laman ng regalo. Eh sa kanya, wala na daw gagawin. Hindi na siya regalo. Eh kaso, aliwanag sa Bible, lang kaligtasan ni regalo. Tama. Iririgaro yung kaligtasan sa pamagitan ng pananampalataya sa Diyos at sa kanyang anak doon magaganap ang kaligtasan kasi yung regalong yun kapag binuksan mo o oh, di ba di ba gumagawa ka na doon itatanggalin e mo yung gawa wag mo na daw wag ka na raw gumawa ay di hindi mo nakita ang laman ng regalo para daw bakit daw so that no one can boast teka nga muna laser point eto nakikita niyo ba Oh, okay, so that no one can boast. Walang dapat ipagmalaki ang sino man. Huwag wag daw ipagmalaki. Oh, punta natin sa Tagalog, ano? Ano ba nakalagay diyan at basahin natin 'to. Ano? Uh, Ephesians. Okay, punta tayo sa Epeso. Epeso 2:8. Ano? Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob. O ngayon nasa inyong ano. O sa verse 9 na siguro tayo magbasa. Tingnan tayo na. Basahin natin sa verse 9. Hindi sa pamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Ano ibig sabihin dito? Kasi medyo malalim itong nakasulat dito, no? Basahin natin sa ibang salin. Sinasabi, King James Version po tayo. Not of works. Works lang po. Wala yung salitang good works. Iba yung good works sa works lang po. Nakita po? Pa? Pansin lang ninyo ha? Not of works. Least any man should boast. Napansin ba ninyo? Yung salitang good works, mabuting gawa. Abay, mabuti ho yun. Pag salitang works lang, ay hindi hindi yung salitang mabuting gawa. Maaring tumutukoy ito, not a result of your works, not your attempts to keep the law. O, oh, hindi malino na po. Na yung works ay significant ng law. Pero yung good works, hindi yun uh, contra. Ano? Kasi akala nga ninyo, yung works at good works ay isa. Hindi po, yung works tumutukoy sa law. Yung good works tumutukoy kay Kristo. At diba, naging malinaw na sa inyo. Kaya nakakamali ang turo ng taong ito. Patuloy tayo. Okay. So, pagkatapos pumaligtas, anong susunod? Ang sabi ni Pablo, for we are God's workmanship, Creating in Christ Jesus to do good works. Ito na yung good works. Yan, paninawanag na yan, good works. O, ito na yung good works. Kaya magkaiba yung works sa good works. O, di ba malinaw? E eh, sa kanya, parang iisa yung works at good works. Magkaiba yun. Yung good works, para kay Kristo. Yung works lang, para dun sa lo. Dun kay Moises. Kaya magkaiba yun. O, di ba? O, ililinaw natin to pagkatapos niya ipaliwanag. Tingnan natin ang paliwanag ni Jesus Christ sa kasulatan. Kasi dapat alam ninyo din kung paano unawain yung kasulatan. E eh, katulad nito, inilalayo kayo sa tamang unawa. E eh, tayo nagbabasa, binabasa din natin yung kanyang binabasa. E eh, ang layo doon sa pag interpret niya, ay eh, hindi niya intindihan yung works. Magkaiba naman yung salitang good works. Di ba? Kaya dito may salitang o yung word na good. Good works, magkasama yon. Pag works lang, tumutukoy doon sa law. Tuloy natin. No, pagkatapos mo maligtas, ikaw ay, ano na, matik. Matik na yung good works. Hindi na kailangan pang ano. Ano? Matik? Ano daw matik? Matapos daw maligtas, nagiging matik. Ano man ganong salita? Patuloy. Hindi na kailangan pang utos-utosan ka, takuting ka. Okay. Tama, nagdadagdag na mga salita Ang hirap sa mga ganitong mga ngaral Na ng mga word Na dapat takutin ka para lang daw sumunod Hindi naman ganun eh Tinuturoan tayo ng salita ng Diyos Na gumawa talaga ng mabuti Basahin nga natin ito sa Tagalog Para maintindihan natin, no? Hindi yata ito naiintindihan ng mga taong ah, Ang hirap ipaintindi talaga sa mga taong Ang kanilang kaisipan ay Hindi maakita yung unawa sa espiritual translate natin sa Tagalog. Efeso 2.10 Nilikha tayo ng Diyos. Tandaan po niya, ha? nilikha ka ba? Nilikha ako. So, kung nilikha tayo, mula sa ating pagkasilang, tandaan natin ha, kasi yun ang creation. Ano? Dumaan tayo sa procreation because of power of God sa kanyang kapangyarihan. Ano? Tuloy natin. So, ganito magbasa. Pag sinabi nilikha tayo ng Diyos, hindi ka naman uh, talagang instant daging tao eh. Nagsimula ka sa pagiging pitos, o di ba? Nabuo na maging sanggol sa loob ng tiyan at isinilang. O di ba? Bago ka magkaisip, maaring isang taon, dalawang taon o di ba? Pero yung kaisipan natin ay napakamurang edad hanggang sa magkaroon ng hustong kaisipan. Kaya dito, maaintindihan natin na tayo ay nilikha ng Diyos. Sunod. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, yun po yung ibig sabihin pakikipag-isa. No, ngayong sumasampalataya ka na. Kasi alam natin na tayo nilikha ng Diyos na dapat nating makilala si Kristo. Ngayon, nung sumasampalataya ka sa Kanya, binigyan tayo ng bagong buhay. Bakit? Noong nagkaroon ka ng pananampalataya kay Kristo, nagkaroon ka ng bagong buhay. Ibig sabihin buha, buhay, pagkatao o kaisipan na kusan ay nagkaroon ka ng pagbabago nung ikaw ay sumampalataya kay Kristo. Na ang sabi dito, para gumawa tayo ng kabutihan na noong pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Ibig sabihin, noong pa, pag sinabing noong pa, ay talagang from the beginning ng iyong pagkalika ano na pagkalika mo noon pa dapat gumagawa ka na ng mabuti Iyon ang talagang itinalaga na gawin natin ang problema nga doon sa mga taong walang pananampalataya hindi ang gumagawa talaga ng mabuti ngayon nung ikay may pananampalataya na kay Kristo na dapat noon pa lang ginagawa mo na pero may mga taong bang ganun na may gumagawa na? Meron po. Meron po ang pagkasilang gumagawa na ng mabuti. O, tingnan nyo po yung pagkasilang kay, kay Cain at kay Abel. Napansin natin, ano, nung isinilang si Cain, panganay pa yato, ano, sabi na panganay, unang anak. Tapos, nung naisilang naman si Abel, nakita ninyo ang kanilang karakter ay magkaiba. So, ibig sabihin po, doon pa lang po, kung ikaw ay nabuhay sa tamang aral at turo ng iyong mga magulang, maaaring tinuruan sina Abel at Cain ng tamang aral. Kasi nga po, nagkakaroon lang talaga ang isang tao ng maling paggawa sa kanyang sarili, katulad ni Cain, nagkaroon po siya ng mapaghili, no? na kung saan, talaga yung kalilang iniahandog kapag ikaw ay hindi maganda ang iyong kalooban, kita na Diyos eh, hindi tinatanggap yung offering mo. Kaya yung offering ni Cain, hindi tinanggap. Eh alam yun ng mga nag-o-offering na yun na kasi nga, hindi mabuti ang puso mo eh. Samantalang si Abel, nagahandog siya masaya sa kanyang puso. Yung kanyang ibinibigay, talagang alam niya na tinatanggap yun ng Panginoon. Nakita mo ba ninyo? So, ibig sabihin, nung pala po, ay meron na talagang itinalaga na may gumagawa ng mabuti. At the same time, na nakakagawa ng masama ang tao kung ang motibo ng isang tao ay nahihili. Katulad ni Cain. So, dito, para maintindihan natin sa Epeso 2.10, ano, yan po, nakalagay naman po, o sa ibang salin, pantahan natin, no? sapagat tayo kanyang gawa. O nilikha tayo niyan, ha? Na nilalang kay Kristo Yesus. O ito, nilalang tayo ni Kristo Yesus para sa mabuting gawa. Kaya nung ika'y nilikha, nilalang ka, yan talaga ang dapat mong gawin. Sabi niya dito, nung ikaw lang ay daw naligtas, saka lang ikaw magiging matik na gumawa ng mabuti. Ang sinasabi dito, noon pa lang po, ano, ibig sabihin pa lang, para sa mabuting gawa, nila lang tayo. Ibig sabihin, sa paglalang pa lang, kailangan gumawa talaga ng mabuti. And tanong, bakit nagkakaroon ng hindi pagsunod kay Kristo? Ay nadadaya ni Satanas. Kasi ang sinabi dito, na mga inihanda ng Diyos na nang una upang siya nating lakaran. Nang una. Ibig sabihin, yun dapat ang mauna na dapat nating lakaran yung gumawa ng mabuti. Ay nako po, sa nangangaral na ere. Kung kailangan daw ikaw maaligtas at sum, ano, sumampalataya ba? Saka lang ito gagawa ng mabuti. Tapos yung works, parang sinasabi niya, good works din yon na hindi na daw kailangan. At itong good works naman, nabasa naman natin, yan talaga ang gusto na Diyos mula sa pagkasilang mo, ay ito ang kagandahan. Kung ika ay magiging magulang, ituro mo sa iyong anak na maging mabuti. So lalaki siya na may takot na sa Panginoon. O di ba? Ay hindi na siya magiging katulad natin kung ikaw ay lumaking sugarol, lasenggo. Uh, ngayon nakilala mo ang Panginoon, sumunod ka na sa kanya, hindi ka na susugal. So yun ang good works. So may gagawin ka nung ikaw ay sumampalataya para sa kanya hindi ka nagagawa. Kasi nga, pag ikay sumampalataya, may gagawin ka, magbabago ka na yung pagkatao, pag-iisip, karakter, pamumuhay mo. O, di ba? Ano bang ang dati mong pamumuhay? Sugarol, Lasengo? o ano bang bagay na ginagawa mo na hindi nalulugod ang Diyos? Di ba good works na nga yung nung ikaw ay umalis na doon? Gumagawa ka na nga lang mabuti. Yun ang dapat maintindihan natin sa Epeso 2.10. Para sa kanya, ano pa? Pakinggan natin. Mga perverted, di kailangan pang takutin eh. Ano? Yung nagsasalitang perverted, eh sila yun. Eh wala namang salitang perverted na dapat mo ituro eh. Kundi dapat tayo makaunawa. Yung nagsasalita ng perverted, ay eh sila yung nagiging perverted. Para gumawa na mabuti, big din na big deal sa kanila yung good works, yun. Talagang ang tao talaga no? hindi mawawala talaga yung ano hindi na isisingit ang kanilang sarili Regal hindi po yung sarili yung good works sa ating sarili talagang gustong itanim ng Diyos sa ating pangkatao na talagang gumawa ng mabuti ng mabuti noon pa ibig sabihin from the beginning uh, pagkalikha natin Nakita ba ninyo? Iyon ang gusto ng Diyos na sa ating pagsulpot sa mundong ito, dapat noon pa gumagawa na tayo ng mabuti. Kasi kung hindi ka gumagawa ng mabuti, alipin ka ni Satanas. Kasi ito, nasa tutin tayo kung babalikan mo yung number one. Balik tayo sa number one. Hindi ito naiintindihan. O, basahin natin to ha. Ito po, at kayo'y binuhay niya ng kayo'y mga patay dahil sa inyong mga pagsalangsang sam at mga kasalanan na inyong nilalakaran nung una. So, yun po yun. May nilalakaran kang una, ano yung nilalakaran mo? Yung kasalanan. Kung ano yung takbo ng sanlimutan ito, yun yung nilalakaran mo. Eh bakit? Sino nag sa sa'yo? Yan. Ayon sa Pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, na mga espiritong na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway sa ibang salin. Para maintindihan natin, no? Namuhay kayong gaya ng mga taong makamundo. O yan ang ginagawa mo. Makamundo, sakop kayo noon ng kapangyari ni Satanas. Kasi nga po, napapadaya tayo sa kapangyari ni Satanas. Kaya nag si Satanas sa mundong ito. At siya rin daw yung nagahari at kumikil sa puso ng mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Ayan, kung gusto mong ayaw sumunod sa Diyos, yan, pinaghaharian ito ni Satanas. Kasi ayaw niya sumunod sa utos ng Diyos. E eh. eh, bahala kayo, makinig kayo sa kanya na makinig. So, uh, yung iba gustong gusto yung aral ng taong ito. Ito, The, the Bride of Christ TV. Naku, bahala kayo. Pakinggan nyo na pakinggan siya hanggang kayo madisib. Hindi nyo inaaral ang good works. Yung pala ang mabuti na dapat lakaran natin. Nung una pa. Kaya dapat, kung magpapamilya niya ka, maituro mo na yan sa iyong mga anak para hindi sila magay sa mga ganitong mga nangangaral ng kasinungalingan. Sa nila kaligtasan, sa kanila, meron kung sila na may gagawin talaga eh. Gigil na gigil sa works. Ano? Huwag mo putulin. Gigil na gigil talaga kami, gumawa ng good works. Hindi lang works, kasi yung works, para lang yun sa mga Israelita, sa lumang tipan, sa law ni Moises. Yung works... Ayan, at talagang good works ang ating pinag-uusapan dito para kay Lord yan. Kay God yan, good works. Yung works kasi nga po, walang makasunod sa mga inuutos ng Diyos dahil nga si Moises ang ginawang tagapanguna. Pero may nakasunod naman ni eh, kung tutuusin. Pero dito, ayaw ko lang sa taong ito, parang minamali niya yung gumagawa ng kautusan mula kay Moses, may tumutupad naman doon eh. Hindi mo sabihin mong wala. Yung mga sumusuway ang at lumalabag sa utos ng Diyos, yung poong ibig sabihin doon, hindi yun masama. Ang nagiging masama, yung hindi sumusunod sa utos ng Diyos doon sa panahon ni Moises. ba? Diba? Ilan dapat yung malaman. Huwag mong mamasamain yung works ni Moises na ibinigay sa kanya. Ang masamayin mo yung ayaw sumunod sa batas at utos na Diyos doon sa lumang tipan. Yun. Eh, linaw-linaw nga -linaw na nga dyan na ang good works will follow after you save. Ano? After you save it? After you save, will follow daw yung good works? Mali. Nakalagay na nga dyan eh. Yan, nakalagay prepared in advance for us to do. O, balikan natin sa Tagalog. You know, nakalagay naman po dito. Balikan natin yung tunay. Hindi sa pamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Sa ten, sapagat tayo kanyang gawa na nilalang kay Kristo Yesus para sa mabuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Yan po, nakalagay po na mga inihanda ng Diyos ng una. Inihanda na pala nung una. Tapos sasabihin nyo, after you save, will follow? Eh, hindi po ganun. Hindi po ganun ang pangunawan natin. Sinasabi ng kasulatan, nung una pa. Hindi po after. Ang kanya after. Tingin nyo ha, pakinggan nyo muli. Pakinggan niyo, ha? O, oh, mga perverte, di kailangan pantakutin, eh. Para gumawa na mabuti. Big din na big deal sa kanila yung good works, eh, oh. Talagang ang tao talaga, no? Hindi mawawala talaga yung, ano, hindi na isisingit ang kanilang sarili. Regalo na nga ang kaligtasan. Sa kanila, meron gusto gusto na may gagawin talaga, eh. G niyo, ha? Yung regalo, ayo ayo pag Para sa kanya. Huwag daw gagawin. Wala daw. Ang gusto gusto daw gawin natin. Eh, talaga naman. Gagawin natin na para makita at buksan. Para sa kanya, wala na kang gagawin. Ay, hindi mo makikita kung ano yung regalo ng Diyos. Gil sa works? Yun. <clears throat> eh, linaw-linaw nga nga dyan na ang good works will follow after you save. Hmm, diba? Will follow daw after you save. Yun daw ang good works. Ay, eh, sinasabi ng salita ng Diyos. Oh, huh? Nang una upang siya nating lakaran. Pag sinabing una, para nga natin ang salin. <laughs> Yan po, nakalagay po diyan. All we our lives doing the good things he had already planned. Yan po, nakalagay. Already planned. po. Pag sinabing already planned, ibig sabihin, nakaplano na ng Diyos na dapat nating lakaran at gawin. Para sa kanya, baligtad. After daw na maligtad, saka daw gagawa ng mabuti. Eh mali, ang kanyang aral. Hindi aral na mula sa Diyos. Yung kanyang pagkaunawa dito sa ating binabasa. Magpatuloy tayo sa kanyang paliwanag pa. Which is, eto nga yung sinasabi to which is God prepared in advance for us to do. Ano? O, binasa na nga niya. Prepare in advance. O, di ba? Pag sinabing advance, eh, dapat gawin mo na hindi hindi after so ma, malinaw naman po na advance o di ba ang pa hindi ka pa nga nasweldo eh nag-advance ka na nga ng sweldo ibig sabihin nauna muna umali ang kanyang pag-aunawa ba yung which is God prepare uh, in advance for us to do hindi lang yung good works kundi yung salvation by grace to faith yung sinasabing preferred in advance as to do na ginawa na nalilikha tayo ng Diyos tungkol dito, nilikha tayo ng Diyos para iligtas talaga. Ano? Iligtas talaga? Mali ang pagkaunawa naman dito. Ang gusto ng Diyos, gumawa tayo ng mabuti. Kaya yung kabutihang yun, abi talagang maliligtas ka. Eh ngayon, kung wala ka pang gumagawa ng mabuti, pa paano naman yung iba na hindi nakaalam ng ganyang aral, pero gumagawa sila ng mabuti, hindi ba sila ligtas? At para gumawa ng mabuti. Hmm. <clears throat> okay? Okay. Kasi tinan nyo, no? Sabi sa Romans 11 verse 6, sabi rito, no? And if by grace, then it no longer by works. If it were, grace would no longer be grace. O, intindi natin tong verse na to, no? Kung grace daw, ay sabing itong grace ko may works, okay? Then it has no longer by works. Kapag grace walang works talaga. Ano sabi? Pag daw grace walang works. Uh, oh ano ano natin? Parin na napasin natin yung works law of Moses works. Pero yung good works kay Jesus Christ. So, magkaiba talaga ito yung pinapaliwanag mo. So, if by grace, ibig sabihin, kung kay Kristo, then it is no longer by works. Ibig sabihin, kung kay Kristo, hindi na po yung gawain patungkol kay Moises. Yun na ibig sabihin ng works para kay Moises. Hindi naman na sinabi niya, good works eh. Works lang po nakalagay if it were, grace were no longer be grace. Tagalogin nga natin para mas malinaw. No? Ano sabi dito? Roma 11.6 Ngunit kung ito'y sa pamagitan ng biyaya, sino biyaya? Si Kristo. Ay hindi sa mga gawa, ibig sabihin hindi sa mga pamaraan ni Moises. Sa ibang paraan, ang biyaya ay hindi biyaya. Ang ibig sabihin sa ibang salin, tingnan nga natin. Ngayon, kung ang pagkapili sa kanila ay dahil sa kanyang biyaya, tanda po niya. Ang pagkapili ay dahil sa kanyang biyaya ang pinili, sabihin, pumili si Kristo. Parang ganon ang pagkapili sa kanila. ano Hindi na ito nakasalalay sa kanilang mabuting gawa. Kasi dito, nilagay ng mabubuting gawa kaya nagkakaroon ng pagtatalo. Yung gawa, mabuti rin po yun eh, yung sa paraan ni Moises. Ano ha? Sapagat kung nakasalalay ang mabubuting gawa, ay hindi na ito biyaya. So, ibig sabihin, kung nakasalalay po yung ginagawa, mabuti rin po yung kay Moises, ay hindi po sa biyaya yun. Kundi, tinutukoy dito yung pamaraan. Sa pamaraan ba ni Moises o sa pamaraan ni Kristo ang dapat nating sundin? O, yun ang dapat yung malaman kasi may ipinaliwanag doon sa dalawang bagay na ito. No? Unawain nyo ito. Sa Mateo 17.5, tingnan natin ang pagkaunawa dito. No? Mateo 17, verse 5. Ano po sabi dito? No? Habang nasasalita pa si Pedro, nabalo sila ng nakasilaw na ulap at may tinig silang nakarinig mula sa mga ulap at nagsasabing ito ang minamahal kong anak na lobos kong kinalulugdan, pakinggan nyo siya. Ibig sabihin, si Kristo ang pakikinggan. Kung babalikan natin yung four, kausap ni Jesus, sino? Sino Moises at si Elias. Ang tanong, kung pakikinggan natin yung mga pamara ni Moises, kasi nga po hindi na po yun pinapagawa ng Diyos. Kasi po, ginawa na ni Jesus yung ipinapagawa kay Moises. Diba? Kaya ang sinasabi dito sa verse 5, si Kristo po ang ating susundin. Sabi yun ng ama. Kaya po dito, ano ho, sa 11.6 na sinasabi niya, si Kristo yung biyaya na ibinigay ng ama at wala na daw po yung works na gampani na ginagawa ni Moises. Halimbawa, yung paghahandog ng mga tupa, mga yung tinatawag na mga rituals nila, di ba? So, inalis na yun ni Kristo kasi si Kristo yung gumawa ng mga bagay na hinihingi doon sa works. Malinaw po ba? So, yun lang po, no? Hindi ko nahuhahabaan hanggang dito na lang po sapagkat itong taong ito ay lalo kayong dadalhin sa maling pamamaraan ng pagtuturo at pagkaudawa sa mga binabasa. Bibigyan po natin ito ng parto kung luloobin ng Panginoon. Okay, hanggang sa muli po. Sana wag kayong makalimot na mag-like, mag-comment, and mag-subscribe. I-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Salamat po. God bless you po sa inyong lahat.